makapag-convert sa pagiging Katoliko na pinag-aralan niya. At tingnan mo yung mga dating hindi naman Katoliko, ngayon Katoliko na, lalo na yung mga Catholic faith defenders. Marami na ngayon dati mga pastor sila, tapos sinisira nga nila yung mga yung mga imahen. Ngayon natatagpuan nila na wala naman tinuturo ang Biblia na mag-disrespect o sirain ganito. Hindi, ang turo ng Biblia maggalang, magmahal. Yan, okay? So maganda po mga tugang. At tandaan natin ang what is the church? Basahin po natin mga nito. What are the basic consideration about the Catholic Church? Sabi nga, maliwanag mga tugang, pag sinabi natin church, hindi po ito basta yung building. Simbahan saka sambahan. Yan. Iba po kasi yun eh. Yung sambahan, lugar po kung saan yung simbahan, yung tao, ang pagdating sa simbahan is the community. Simba. Nandoon sa sambahan. So very many people think that the church is a building wherein the people of the same religious belief gathered to pray. So ang simbahan po mga tugang is not a building. Sabi nga, ang tunay na simbahan ay hindi po gawa sa bato, kundi gawa po ito sa puso ng mga tao. Yan. Pag ang puso ng tao ang siyang nagbubuo ng simbahan, yan ang tunay na simbahan. Yan. But the church is not just a building, but a community of people, tandaan po natin, community of people who profess and practice the same religious belief. Yan. Is the church, the Catholic Church in particular, it is the true Church of Christ. Universally distinguished as the Roman Catholic Church founded by Jesus Christ in person. Tandaan po natin si Kristo mismo, sabi kay Pedro, upon this rock I will build my church. Yun, kay Pedro. Si Pedro ang binigyan ng susi at maging pamahala, hindi kay kaninong pulano, kay pulana. Ang problema, inaagaw nila kay Pedro. Walang ibang binigyan si Kristo na susi, kundi si Pedro lamang. Kahapon nga yung Simon, son of Jonah, mga tugang, yung pagkasabi niya, not flesh and blood has revealed this to you, but my heavenly Father. Kaya mga tugang, and upon this rock I will build my church. Kaya mga tugang, maganda na kahit anumang principality or whatever, hindi ito masisira ni numan. Why? Because mismo si Kristo ang nagtatag nito. Yan. Kaya nga marami na bumalak na sirain ang simbahang Katoliko nung paman. From the inside and from the outside, hindi po magiba-giba. Bakit? Si Kristo Diyos mismo ang nagtatag nito. Yan. So, kaya it is technically defined as the congregation of all baptized persons united in the same true faith, the same sacrifice, the same sacraments, and under the authority of the sovereign pontiff and the bishops in communion with him. Yan po ang Catholic Church in particular. So makikita natin, binyagan. Kasi paano ka magiging miyembro ng simbahan kung hindi ka kasama sa binyagan, kabinyagan. At the same time, true faith, same true faith, the same sacrifice, and the same sacraments. At titingnan natin na ito talaga ang distinguishing mark. At kaya nga, kahit na tayo ay nasa iba-ibang lugar, tayo ay pinagkakaisa ng authority of the Supreme Pontiff. Okay? So bakit kaya sabi nga, why is it called Catholic, not the Church of Christ? Bakit pwede sana sabihin natin na pwede naman sabihin ng pangalan, hindi Catholic Church, kasi Church of Christ. To avoid confusion among the many churches which call themselves a Church of Christ, there is a need to distinguishing mark to indicate the true church
founded by Christ. Okay? She is Catholic. Ano ang ibig sabihin ng Catholic? Ang ibig sabihin ng Catholic, universal. Okay? Not discernible in other churches. Because she is spread everywhere. Kaya makikita mo mga tugang, kahit saan, mayroon. Kasi Catholic nga eh. Everywhere. Pag sinabing Catholic, everywhere. Universal po yun. Ano? Teaching the same faith for all peoples of every nation and for all times. Alam mo, nung matagal na po ito, nung ako po ay napunta doon sa iba-ibang lugar sa Europa. Kunyari, napunta ko sa Lourdes, napunta ko sa Italy, napunta ko sa Germany, napunta ko sa Switzerland. Pag nag-attend ako ng Catholic Mass, kahit hindi po English ang misa, nasasabayan ko. And that is the Catholicity of the Catholic Church. Hindi iba-iba. The same practice, the same belief. Ang misa pare-pareho. Pare, may liturgy of the word, may liturgy of the Eucharist. Pare-pareho kayo, hindi ka malilito. Halimbawa, iba-iba nangyari. Pag Katoliko ka, pumunta ka sa ibang lugar, magmisa ka. Bakit iba? Naiba yung salita. Pero yung misa, pareho. May binabasa sa Old Testament, may binabasa sa New Testament. That is the liturgy of the Eucharist. Pagkatapos may consecration, o may communion. Yun. At nagpumunta ako one time doon sa London. Nagpunta ako doon sa St. Paul's Cathedral. Parang sabi ko, tingnan ko nga. Hindi ako gaano makapag-participate kasi iba. Ibig sabihin, iba. Pero palimbawa, pag ako Katoliko, pumunta ako kung saan-saan na simbahan sa buong mundo, maging Chinese man yan, maging Japanese man yan, maging French yan, maging German yan, maging anumang lingwahe yan, pare-pareho. Yun. Kaya nga, doon po napakaganda ang ating pagiging Katoliko. Kasi hindi tayo magkakaiba-iba. Magkaiba nga tayo, ako Pilipino, ikaw Indian, ikaw Amerikano or French, pero magkakaisa tayo, pare-pareho tayo. Yun. Paano ba sinasabi? Pare-pareho tayo yung tao at pare-pareho tayo. Yun. Ang pagiging Katoliko. Hindi ka, iba ito. Yun. Kahit pumunta ka sa Africa, may misa sila. Ay, pareho-pareho Katoliko pa rin. Hindi ka malilito. Yun ang problema minsan. Kasi, halimbawa, ako member na isang church. Pumunta ko doon sa isang church. Malilito ako kasi iba naman ang kanilang ginagawa. Pero sa Katoliko, makikita natin, pare-pareho ang ginagawa. May sa misa, may liturgy of the word, may liturgy of the Eucharist. Maganda, pare-pareho po yun. Sa pagdarasal, pareho din. Iba-ibang lingwahe nga lang. Nagdasal ka ng Apostles' Creed. May Apostles' Creed din sila. Pwedeng Latin, pwedeng Frances, pwedeng Kastila. Pare-pareho po yan. So, ano po ang mga tinatawag natin ng mga marka ng simbahan na tunay na simbahan? Ito sinasabi. Unang-una, ang simbahan ay iisa lang. Bakit isa? Kasi nga, iisa lang ang Diyos. Hindi pwedeng. At iisa lang ang Kristo. At iisa lang ang San Pedro. Isa lang po yun. Hindi mo pwedeng, kaya malalaman na, ang problema kasi sa atin, kaya nakakalito. Kasi hindi iisa, kakaiba. So the Catholic Church is one because her members are united in doctrine, in worship, and in one government. Unang-una, isa ang doktrina. Tingnan natin. Isa ang doktrina. The Blessed Trinity. Isa lang. Ang pagkaunawa ng there's only one God and there are three persons in one God. Yun. Sasabihin natin, isa lang po. Ang doktrina, isa rin ang practice, mga tugang. Practice. Anong practice ng yung and worship. Isa lang po yun. Kaya hindi ka malilito, hindi ka sabi nga maririano kasi isa lang yun.
And then, one government. Tingnan ninyo. Oh, ilan ang Santo Papa? Isa lang. Oh, iisa lang kasi isang Pedro nga lang. Oh, San Pedro. Kaya alam mo dito sa libro ni Father Gian, maganda itong booklet na to, ano? Napakaganda. Itong napakaganda po ito. Although ito ginawa niya noong kailan ba ito? 19 ano ba ito? 1999 ba ito? Matagal na rin pala ito naggawa. Pero mayroon pa rin makikita natin talagang nandoon kasi hindi man talaga nagbabago ang turo ng simbahan. Ang Ten Commandments hanggang ngayon, Ten Commandments pa rin. Ang Seven Sacraments hanggang ngayon, Seven Sacraments pa rin. Hindi nagbabago kasi iisa lang. Ang Santo Papa, iisa pa rin lang. O, kahit nung panahon, di ba ngayon si Pope Leo XIV, yun. Kasi ang nandito pa si Pope John Paul II, 262. Pumasok na di ba, si Pope John, pumasok si Pope Francis, okay, si Pope Benedict, tapos pagkatapos si Pope Benedict, si Pope Francis, pagkatapos si Pope Leo XIV. Yun. So mga tugang magayon, makikita mo kung ilan na ang Santo Papa hanggang ngayon. Tuloy-tuloy po ang apostolic succession. So iisa lang, one government. Isa pa ang tunay na simbahan po mga tugang, she is holy, banal. Bakit? Ang itinuturo kasi ang kabanalan. She teaches a holy doctrine in faith and morals. So ang mali noon hanggang ngayon, mali pa rin. Ang kasalanan noon, hanggang ngayon, kasalanan pa rin. Hindi pwedeng sabihin, Father, yung kasalanan noon, ngayon, hindi na kasalanan. Kasalanan po rin yun. Adultery, divorce, o yung apostasy, heresy, okay, kasalanan po yun. Kaya mga tugang, hindi nagbabago. Huwag mo sasabihin, Father, ngayon panahon ngayon, moderno na tayo, yung kasalanan noon ngayon, hindi na kasalanan ngayon. Yung kasalanan noon, halimbawa, yung sinasabi, yung ang ang babae sa babae, kasalanan daw noon. Ngayon, hindi na daw kasalanan. Ang tanong, sino ba talaga ang nagdidikta na kung ito'y kasalanan o hindi? Ang tao, ang Diyos. Ito na lang, very practical po ito. Sino po ang dapat sundin? Yung gumawa ng relo o yung gumagamit ng relo? Yung halimbawa kahit sa ito paggawa ng isang gusali o building, susundin mo ba yung gusto ko ganito or yung the designer or the maker? Siyempre the maker. Yun, tandaan po natin ito. Yan. So hindi po nagbabago yan. So patuloy pa rin ang itinuturo ng simbahan, magpakabanal, kaiwasan natin ang kasalanan. Ang kasalanan noon, hanggang ngayon, dito, kasalanan pa rin. Ang kasalanan, hindi po nagbabago. Paano nagbabago? Hindi. Yan ang problema. Kaya nga, hindi talaga ang simbahang Katoliko, hindi nakakalito. Kasi noon hanggang ngayon, pareho. Yun. Kasi mahirap po yan Bago-bago, parang yun Hanggang ngayon, tingnan ninyo. Sa traffic light, yung pula, ano ang ibig sabihin ng pula? Stop. Hindi ba? Yan ibig sabihin yan. Ang green, ang ibig sabihin, go. Ang yellow, get ready or prepare. O ganun po. Sa kanila hindi daw. Father, ang interpretasyon kasi ng yellow, get faster, not get ready. Tingnan mo nangyari sa baranggaan. Kaya maraming road crash. Kanina, narinig ko na naman yung salitang road crash. Maraming nagkakabaranggaan. And by the way, pakiusap ko lang po sa mga nagmumotor. Ako po, nagda-drive din po ako. Sana magiging maingat po tayo. Kasi alam mo, kakanan ka na o kakaliwa ka na, sisingitan ka pa. Yan ang problema kaya nangyari. Bangga. Nang nadamay ka pa. Kasalanan noon, kasalanan ngayon, kasalanan ay kasalanan. Kaya tayo ay tinatawag maging banal. Okay?
Isa pa, tinatawag ang tunay na simbahan ay talaga nakatrace sa apostol, apostolic, because she was originally propagated by the apostles. Kaya nga from the apostles hanggang to the fathers of the church, kasi Scott Hahn sabi niya, ako naging Katoliko dahil pinag-aralan ko ang kasaysayan ng simbahang Katoliko, hindi lang sa Bible, kasi wala naman nakasulat sa Bible na ito lang ang paniwalaan mo. Ang wala sa Biblia, wag mo nang paniwalaan. Meron bang Bible verse dyan? Wala naman, hindi ba? Wala naman nakasulat sa Bible na actually, kung titingnan natin doon sa aklat ni John, maliwanag po ito sa The Gospel of John, maliwanag yun eh. Marami pang mga bagay na hindi nasusulat sa librong ito. Maliwanag eh. Yung huling sulat sa Gospel ni John, maliwanag po dito. Sabi ito, basahin ko mga tugang, ayon sa Bible, sa Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 21, talata 25. Ito po, dakul pang ibang mga bagay na ginibo ni Jesus na kung isurat gabos sa paghuna ko ang mga librong susuratan dai makakaigo sa bilog na kinabaan. Ito maliwanag na hindi sola eskriptura. Wala sa Bible. Hindi paniniwalaan. Sinabi nga sa Bible na hindi pwedeng lahat maisulat sa Bible kasi hindi pwedeng maisulat lahat yan. Yan. Kaya common sense lang po yun. Kaya mag-ingat po tayo sa mga basta-basta na, yung palang matibayon kasi Father, ganito. Mag-ingat po tayo. At tingnan natin, apostolic po. Yan. So, one, Holy Catholic. Sabi ko, apostolic, Catholic, kanina sinabi ko na sa yung Catholic. Ang ibig sabihin Catholic, everywhere po yan. So, universal. Okay, anyway, babalik muli si Padre sa pagkatas pagirumdum. Ang oras sabi ko yan, 40 minutos makalipas ang alaw na ning hapon. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot, kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Ayain ang tropa at subukan ang Red Horse Super. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambatuko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagpe-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa indong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Okay, balik po kita kiraray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombasi Oping. Ngunyan na daw ning Lunes, Petsa 30 kang bulang ning Hunyo, Ultimo Dia de Mes, the last day of the month of June. Sa aga, malag na kita sa bulan ning Hulyo. At sa tuyang pinag-urulay nga ni mga tugang ang manunugod kay niyong tinatawag na sa kasaysayan ng ating simbahan, Katoliko, the church history. Maganda po kasi pag-aralan talaga ang kasaysayan ng simbahan. So maganda sinabi kanina na ito mga marka ng simbahan. One, Holy, Catholic, and Apostolic Church. One, Holy, Catholic, and Apostolic Church. Pag sinabing apostolic, ibig sabihin, it is propagated by the apostles. Yun. Kaya ang simbahang Katoliko, talagang makikita mo na ang simula, may connection sa apostol. Kaya, sinong apostol? Ay, ki Pedro pa yun eh. At ngayon, sinong kahalili ni Pedro? Walang iba kundi ang Santo Papa. Si Pedro mga tugang is not the successor of Jesus. Okay? The successor of Jesus is nobody. Walang successor si Jesus. Sabihin nila, the Pope is the successor of Jesus. No. Peter. Okay? Si Peter, hindi po siya ang successor ni Jesus. Peter was the one appointed by Jesus to head the church. There's only one founder of the Catholic Church. Not Peter, but Jesus. Yun, ang sasabihin. Ay, hindi naman si Pedro, mga tugang, ang founder ng simbahang Katoliko, kundi si Kristo. Na si Kristo, ibinigay niya ang susi kay Pedro. Okay? So yun, apostolic. Tandaan po natin. At mula noon, mula kay Apostle Peter, alam mo kung sino ang pangalawang actually, mayroon kung dito nakasulat dito. The Roman Catholic Pontiffs. Simula si Saint Peter of Bethsaida in Galilee, Prince of the Apostles, was the first Pope. He lived first in Antioch and then Rome for 25 years. In AD 64 or 67, he was martyred. Diba sa Roma? Kaya kahapon pinag-celebrate natin ang sa iyang kapistahan, pati si Saint Paul. Because both of them were martyred in Rome. Not necessarily the same date, but the same place. Yes. At ang sumunod na Santo Papa, sige nga, mapahuna ako sa Indo. Pag maka second Pope, mga tugang, si Sebang second Pope. Yan. The second Pope, mga tugang, is letter L. Yun. Sinong letter L na yan? Saint Linus. Taga saan po siya? Ipinanganak po siya sa Tusia. Nag-reign po siya noong 67 to 76. And then after that, the third Pope was santo po niya, mga santo na, Saint Anacletus. Taga Roma po ito. 76 AD to 88 AD. So, alam mo yung mga unang Santo Papa, halos po pala sila naging santo. Mula kay St. Peter hanggang sa 35 Pope, si St. Julius.
So mga tugang, hindi, marami pa naging santo. At itong santo papa nga natin, di ba? Si Pope John Paul II, santo na po yan. Ano, si Pope Paul VI, Saint Paul VI na po yan. Saint John Paul II. Yun, mga tugang, yan mga pinag-ugatan kan mga apostolic lineage. Mga yun mga tugang. Tandaan po natin, the church is operated by men. Okay? Hence, she is human, but her founder and provider is Jesus Christ, who is the Son of God. And she is also divine. So it will not succumb to external persecutions and internal troubles because Jesus said, alam mo kasi nangako si Jesus na kahit anong mangyari man sa simbahan katoliko, tandaan po natin itong pangako hanggat sa ngayon, tinutupad ng Diyos sapagkat ang Diyos ay tapat sa kanyang pangako. Hindi tulad natin. Tayo po kasi ay mga mahilig mangako. Hindi man talaga napapako. Okay? Hindi man talaga natutupad. Pero si Kristo, nang sabi niya kay Pedro, ito pang sinabi niya kay Pedro nang I will give you the keys of the kingdom of heaven. Sabi nga ba kahapon, maganda sa gospel kahapon mga tugang. Magayuno sa gospel kasuhapon. Ano sabi itabi nga na, and so to you, Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of the netherworld shall not prevail against it. Napakaganda I will give you the keys of the kingdom. Whatever you bind on earth shall be bound in heaven, and whatever you loose on earth shall be loose in heaven. So ito po ang kapangyarihan ay binigay ni Jesus. Napakaganda. The gates of hell shall not prevail against it. Yun. Kaya nga hindi po matatalo ng demonyo. Hindi nga matalo ng demonyo, matatalo pa ng mga tao. Ano mas malakas? Ang demonyo, ang tao. Mas malakas pa ang demonyo kaysa sa tao kung tutusin. Kaya nga, para ang tao lalakas lamang, malabanan ng demonyo pag tayo ay na kay Kristo. Yan, napakalaga po mga tugang. Pangako ni Kristo sa atin. The gates of hell shall not prevail against it. Hindi po ito matatalo ng demonyo. Because the founder of the Catholic Church is no other than the Son of God. Kaya minsan mayroon pang religion na sinasabi, Son of God daw siya. Kung Son of God siya, so ano nangyari? May milagro pa siyang nangyari. Tulad nangyari kay Pedro noon sa gospel kahapon, mga tugang. Ay, ano nangyari? Kinulong ba kasi Pedro pagkatapos nakaligtas siya? Na set free siya sa kulungan. Milagro yun. Kung kayo nakinig kahapon sa first reading, yung pong nangyari, nakulong si Pedro. Pero alam mo, nailigtas siya. Yung nakagapos siya sa kadena, nawala yung kadena, nakaligtas po siya. At hindi na malayan ng gwardiya na sila'y nakalabas na. Milagro po yun. Kasi hindi talaga pababayaan ng Diyos. Sabi ko nga kahapon, maganda po ito Kasi kahapon, by the way, ako po ay nag-celebrate ng 41st anniversary ko sa pagkapari. Ito po ang sabi ko nga God does not call the qualified, but He qualifies the one He called. O si Pedro, matalino ba siya? Siya ba summa cum laude? Valedictorian ba siya? Mayaman ba siya? May mga qualification ba talaga siya? Hindi. Pinili siya ni Kristo dahil Jesus Christ qualifies the one He called. Kaya tingnan mo, paano na-qualify? Naniwala po kasi si Pedro. Yun, napakaganda po yun. Tandaan po natin na dahil sa kanilang paniniwala, yun, sila'y nahubog. Kung di ka magiging matigas ang ulo mo, nagmamayabang ka, wala lang mangyayari. Kaya kapakumbabaan pa rin talaga ang importante. So, ito mga tugang, this church which outlived all other churches
kingdoms and empires. So tingnan mo ha, ulitin ko sa mga tugang. Oh, nasaan na ang Roman Empire? Asaan na yung mga unang mga empire hanggang ngayon? The church is still here. Dito makikita natin the church outlived all other churches. Ano? O tingnan mo, the kingdoms and empires will last until the end of time because Jesus said, ito po ang pangako ni Kristo, behold, I am with you all the days, even until the end of the world. Kaya nga, marami nang gustong sirain ang simbahang Katoliko. Pero ano nangyari? Hanggang ngayon, hindi masira-sira ang simbahang Katoliko. Sinunog nila ang simbahan. Pero ang simbahan, mga tugang, ay hindi naman sambahan. The church is not a building. The church is the people of God. Yan, napakaganda mga tugang iyan. But Jesus foretold the sufferings that would come to them. Sabi nga ni Kristo, sa mga alagad niya, o sa atin mga Kristiyano, look, I send you like sheep among wolves. You must be as cautious as snakes and as gentle as dove. Watch out, for there will be men who will arrest you. Ito na po nangyayari. Tingnan ninyo, maraming Katoliko ang pinapatay, na-aresto, o sinisiraan. They will, sabi nga, they will take you to court. They will whip you in the synagogues. Everyone will hate you because of me. Sa Matthew chapter 10 verse 16 to 28 yan. Nandun po mga tugang. So napakaganda dito. Ito, tandaan po natin, the divine human marvel that is the church has a fascinating story behind it. Dahil hindi tayo pababayaan ng Diyos. Okay? Anyway, sana ngayong araw na ito may natutunan po kayo. Napakahalaga. At bukas ipatagos ta mga tugang iyan. So, kasi maganda talaga pag-aralan ang kasaysayan ng ating simbahan. The history of the Catholic Church spans nearly 2 millennia and is deeply intertwined with the development of Western civilization. Okay? So, yung first century, the origins in apostolic age, na makikita natin, the church traces foundation to Jesus Christ who appointed the Apostle Peter as its leader. Okay? After Christ's resurrection, the apostles spread the gospel. Okay, kahapon maganda po ito pinagdiriwang natin ang kapistahan ni San Pablo as ni San Pedro kung saan sabi nga the leadership of Peter and the missionary or sabihin natin the missionary work of Paul. Yun po mga tugang, magandang complementary yun complementary role ng simbahan. Kailangan po yun. Si Pedro, kung titingnan natin, si Pedro na who denied Christ, si Pablo who persecuted the Christians, pero pinili pa rin sila ni Kristo. Dahil malaki po kasi ang kanilang magagawa. Paano sila maraming nagawa at nakagawa ng marami dahil sila po ay naniwala kay Kristo. Yan. Nagtubod kay Kristo. Kaya after the resurrection, the apostles spread the gospel, forming early Christian communities, especially in the Roman Empire. Okay? And si Peter, sabi nga, ministered in Rome, and Catholic tradition hold him as the first pope. At tandaan mo mga tugang, there was the time na narinig niyo sila salitan Quo Vadis, Domine. Sabihin, Lord, where are you going? Kasi si Pedro mga tugang, kadikit dakuta maghali duman sa Roma. During that time, talagang, yun na nga, pinupunan ng gadanon, sinda mga Katoliko, kasi dinada niya si Kristo, gusto nilang puksain ang Kristyanismo. Puksain na dapat dahil mangyari ang walang maniwala dapat sa Diyos. Huwag maniwala kay Kristo. Pero nangyari, asa na ngayon ang Roman Empire? Wala na. Nasaan na yung mga empire na dati nung panahon? Nasaan na yung mga
mga namuno ng panahon. Wala na, pero hanggang ngayon, ang namumuna ng Kristiyano, nandun pa rin. Ano? Christianity, Christian Empire, masasabi natin, still exists. Yan. Napakaganda. Tandaan po natin, the first imperial recognition of the growth noong 313, si Emperor Constantine, ito po ang nangyari, issued the Edict of Milan legalizing Christianity. Yun na nangyari dyan. Ano? So kaya nga, pero before 313, ang mga Kristiyano noon nakatira sa mga katakumba, nagtatago. Bakit? Kasi takot na takot pa rin dahil sa sila ay pinapatay ng mga pagano. Ano? Pero kahit na pinatay nga ang mga Kristiyano, hindi namatay ang Christianity. Anyway, babalik din si Padre Butch sa aga sa pagkurulayan mga tugang ang manunungod sa kasaysayan ng ating simbahang Katoliko kasi napakaganda po talaga pag-aralan ang kasaysayan. So anyway, sana po nakapagbigay po ako ng informasyon, inspirasyon at bendisyon. Ito po, ginari si Father Butch, nagsasabing Diyos mabalos po sa Indogabos, and thank you very much my DCGB family. Thank you very much June Napolis sa ating technical and of course sa team production si Jerome Martinez. Ito si Father Butch nagsasabing God bless you everyone. Keep always the blessings of God. Bye-bye. Tuhod